DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas. Oo, pagdating sa material na bagay, marahil nga isa lamang akong basura at hamak na busabos. Pero kung dangal at pagkataong pag-uusapan, ikaw ang basura! Dahil nilalangaw ang ugali mo! Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Wag na. Hindi na natin kailangang ulitin ang ating kasal. Ano ka ba naman, Wilfredo? Minsan lang ito mangyayari sa buhay natin, kaya sige na, pumayag ka na. Oo nga naman, Daddy. Pagbigyan niyo na si Mami. Opo, Daddy. Pumayag na kayo. Dahil yun naman talaga ang tradisyon nating mga Pilipino. Pinagtulong-tulungan niyo na ako. Sige na nga, payag na ako. Pero ang gusto ko, yung simple lang, ha? Hindi pwede. Dapat, en grande dahil silver wedding anniversary natin yun. Oh, may proposal pala ako, Mami, para maging unique ang kasal niyo ni Daddy. Ano kaya kung ako na lang ang maging ring bearer at si Ate Lorna naman ang flower girl? Oo nga, Tristan. Magandang idea yan, ha? I like it. Gagawin niyo pang katawa-tawa ang kasal namin ng daddy niyo. Hindi po ako nagbibiro, Mami. Seryoso ko. Hindi magiging katawa-tawa yun kung mahusay ang wedding coordinator. Siya nga naman, Mommy. Tsaka meron akong suggestion. Ano kaya kung doon na lang sa resort natin sa Batangas, idaos yung kasal? Para naman maiba. Ang bilis ng panahon. Parang kailan lang, nung naglalaro pa tayo ng taguan at habulan. Pero ngayon, mga binatat talaga na tayo. Oo nga, Tristan. Almost 25 years na palang kasal sina Daddy at Mommy. At sa anniversary, ikakasal uli sila. Ikaw, kailan mo balak pakasalan ng girlfriend mo? 21 years old pa lang ako, no? Huh? Mas matanda ka kaysa sa akin.
Kaya ikaw ang dapat mauna. Wala pa nga akong jowa. Ano ka? Masyado ka yatang choosy eh. Ano ba hinahanap mo sa isang lalaki? Simple lang naman yung hinahanap ko sa isang lalaki. Gusto ko yung mabait, maalaga, at saka responsible. Parang si Daddy. Tulad niya ang ideal man ko. Malabo yan ate. 1 in a million lang ang katulad ni Daddy. Kaya kung isang katulad niya nga hanapin mo, baka tumandang dalaga ka. Wilfredo, mukhang masyado ka na yatang busy nitong mga nakaraang araw. Madalang ka nang umuwi ngayon. Ano ka ba, Rebecca? Para ka namang hindi sanay. Siya nga naman po, Nay. Lagi namang mas mahaba ang oras ni Itay sa trabaho kaysa sa atin. Pasensya na kayo, ha? May bagong branch kasi kami sa Hong Kong, kaya mas busy na ako ngayon. Hindi mo ba pwedeng i-relegate yung trabaho mo sa ibang mga tauhan? Ako lang kasing pinagkakatiwalaan ng amo ko. Huwag kayong mag-alala. Kapag nakaluwag ako, babawi ako. Sana naman po, Tay. Pwede kayo sa birthday ko sa darating na katapusan ng buwang ito. Siya nga pala, may good news ako sa inyo. Nakapasa na po ako sa nakaraang licensure examination. Pumasok po ako sa top 3. Siya nga naman, Wilfredo. Sa wakas, natupad na rin ang pangarap natin para kay Darwin. Isa na siyang ganap na doktor. Talaga, anak. I'm really proud of you. O sige, bilang regalo ko sa iyo, hindi na sa Singapore o Hong Kong tayo magbabakasyon. Sa Europe naman tayo magta-travel. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Daddy, mukhang malalim ang iniisip niyo ah. Pinoproblema niyo ba yung darating yung anniversary ni Mami? Ganun na nga. Masyadong bonggang gustong mangyari ng mami mo. Huwag niyo na kasing problemahin yon. Dahil meron namang wedding coordinator na mag-aasikaso nun. Ang isipin niyo, yung darating na graduation ko. Oo nga pala, no? Ano bang gusto mong mangyari sa graduation mo? Kung bongga ang kasal niyo ni Mami, dapat bongga rin ang graduation ko. Sa katapusan na ng buwang ito yung Daddy. Sa katapusan? Mukhang hindi ako obra. May importanteng bagay akong asikasuhin. Basta, kung anumang lakad nyo sa araw na yon, ipagpaliban nyo na lang. Kailangan narito kayo sa araw ng graduation ko. Isa sa ating business associates ang gustong magbukas ng panibagong franchise. At sa Germany daw niya gustong magtayo ng restaurant. Mukhang palayo tayo ng palayo ah. Hindi na siguro natin kailangan umabot pa roon. Dito pa lamang sa Pilipinas, nauubos na oras mo. Kaya hindi na natin kailangan yun. Siguro tama na yun sa Singapore at Hong Kong. Siya ang number 1 business partner natin. Kaya hindi ako makakatanggi. At isa pa, nangako ako sa iyong papa na aalagaan ko ang negosyong ipinagkatiwala niya sa akin. Oo nga, pero panahon na para maglaylo ka na. Ipasa mo na lamang sa mga anak natin ang pamamahala sa ating negosyo. Yun naman talaga ang ginagawa ko, di ba? 5 branches na ang pinamamahalaan ni Lorna.
Sooner or later, si Tristan naman ang sasanayin ko. Don't worry, dahil mailalagay ko rin sa ayos ang lahat. 15 branches na pinamamahalaan natin. Kaya mas mabuti siguro mag-concentrate na lamang tayo sa franchising para hindi gaano masakit sa ulo. Yun nga ang plano ko. Yung binuksan kong branch sa Hong Kong, last na yon. At yung mga susunod, puro franchise na lang. Pasensya na, anak. Nasabay kasi sa birthday ng boss ko. Okay lang, tay. Di lang, Ama. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang May Pangako ang Bukas. Hey, bakit parang balisa ka? May problema ba? Wala. Iniisip ko lang ang darating nating kasal sa Makalawa. Yun naman pala eh. Dapat nga maging excited ka. Pero parang hindi ka yata natutuwa dyan. Hindi naman sa ganon. Of course, excited ako. Kaya lang, kinakabahan pa rin ako. Kahit naman nung una tayong ikasal, magkahalong kaba at excitement ang naramdaman ko. Ganon din naman ako noon. Pero ngayon, hindi na ako kinakabahan. Pagkasabik na lang ang nararamdaman ko ngayon. Loretta, tatanungin kita. At sana, maging honest ka sa akin. Masaya ka ba sa loob ng 25 years natin pagsasama? Hindi ka ba nagsisisi at isang tulad kong napangasawa mo? Of course not. Dahil naging mabuti kang asawa sa akin. Pinadama mo sa akin ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Hindi lang sa akin, kundi pati na rin sa mga anak natin. Salamat. Akala ko kasi hindi ka masaya. Yung ba inaalala mo? Mas mabuti siguro kung maligo ka muna. Gumamit ka ng shield bath para ma-relax ka. Okay, sinabi mo eh. Sige, maliligo muna ako. Hindi. Hindi totoo ito. Hindi ko ito matatanggap. Nay? Bakit po kayo umiiyak? Kuhan kasi, anak. Namatay ang best friend ko. Ha? Nabasa ko dito sa dyaryo, kaya pupuntahan ko siya sa burol niya. Ganun po ba? Saan po? Sa Maynila? Sasamahan ko na kayo. Hindi na. Huwag na. Ako na lamang mag-isa. Kaya ko ang sarili ko. Narito tayo ngayon upang saksihan ang muling pag-iisang dibdib ni na Wilfredo at Loretta. Muli nilang pagtitibayin ang kanilang sumpaan na una nilang ginawa. 25 taon na ang nakaraan. Kung walang tututol sa inyo, ay maaari na nating umpisahan ang seremonya. Sandali lamang po, Father. Tumututol po ako.
Sa kasalang ito, Magagawa nga bang hadlangan ni Rebecca ang kasal ni na Wilfredo at Loretta? Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Rebecca ay nilapatan ng tunog ni Jenny Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas. oo, pagdating sa material na bagay, marahil nga isa lamang akong basura at hamak na busabos. Pero kung dangal at pagkataong pag-uusapan, ikaw ang basura! Dahil nilalangaw ang ugali mo! Umaalingas ang mga masangsang na amoy ng iyong pagkatao! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang
umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Tumututol po ako sa kasalang ito. Rebecca, Rebecca? Sinong Rebecca yan? Ako lang naman ang legal na asawa ni Wilfredo. Totoo ba ang sinasabi mo? Huwag kayo maniniwala sa kanya. Isa siyang baliw. 27 taon na kaming kasal ni Wilfredo. May hawak akong katibayan. Ito. Ito ang aming marriage contract. Hindi totoo yan! Sino ka ba? Bakit ka lang gugulo? Bakit hindi mo tanungin ang asawa ko? Magsalita ka, Wilfredo. Sabihin mo kung ano talaga ang totoo. Sabihin mo nagsisinungaling lamang ang babaeng ito, Wilfredo! hindi dapat mangyari ito. Sumagot ka, Wilfredo! Magsalita ka! Sabihin mo sa kanila kung ano talaga ang totoo! Sisikip ang dibdib ko. Hindi ako makahinga. Wilfredo! Kasalanan mo ito! Mananagot ka kapag may masama nangyari sa asawa ko! Anong asawa? Wala kang asawa dahil ako ang tunay na asawa ni Wilfredo. Kabit ka lang, Loretta. Kabit ka lang. Sinungaling! Sa amin siya umuwi. May 2 kaming anak. 25 taon na kami nagsasama. At hindi ko alam kung ano ang motibo mo. Sino ka ba talaga? At bakit gusto mo sirain ang pagsasama namin ni Wilfredo? Bakit ba ayaw mo maniwala na ako nga ang tunay niyang asawa? Hindi pa ba sapat ang ipinakita ko sa iyong katibayan? Wala nang titibay pa sa 25 taon na aming pagsasama. At kung totoo man yan sinasabi mo, bakit ngayon ka lang sumipot? Sana noon pa! Dahil ngayon ko lang nalaman. 27 years na kami nagsasama ni Wilfredo. At meron kaming isang anak. 26 years old na siya. Ilabas mo ang birth certificate ng panganay mong anak at ipakikita ko rin ang birth certificate ng anak ko. At sa palagay mo ba, mapapaniwala mo ako sa mga peking dokumento? Kahit ang ipinakita mong marriage contract, alam ko, fake yun! Bakit hindi mo i-verify kung fake nga ang hawak kong dokumento? Tama na! Kilala ko ang asawa ko. At kahit kailan, hindi niya magagawa manloko. Napatunayan ko yan sa loob ng 25 taon. At kung sino ka man, alam ko, pera lang ang habol mo. At gusto mo lamang siyang kwartahan. Mami, kumusta na si Daddy? Unconscious pa rin siya hanggang ngayon. Siya ang pala. Ano nangyari sa pinapagawa ko sa iyo? Bad news para sa ating lahat. Anong ibig mong sabihin? Don't tell me na totoo. Totoo yun, Mami. Totoong kasal si Daddy sa babaeng yun. At nauna nga silang ikasal. Kaya baliwala ang kasal niyo ni Daddy. Sigurado ka ba? Na-verify mo bang mabuti? Baka naman nagkamali ka lang. How I wish. Sana nga mali ako. Pero yun talagang totoo. Legal ang kasal ni Daddy kay Rebecca de Guzman. Yun ang kanyang pangalan nung dalaga pa. Hindi. Hindi ko ito matatanggap. Akin lamang si Wilfredo. At hindi ako makapapayag na may makahati ako sa kanya. Mami, wala na tayong magagawa. Ilang beses man pagbalibalig ta rin ang mundo.
si Aling Rebecca pa rin ang tunay na asawa ni Daddy. 25 taon na kayong kirita. At ako naman, 24 na taon na bastarda. Pero, mahirap man tanggapin. Pero yun yung masaklap na katotohanan. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang May Pangako ang Bukas. Pasensya ka na, Loretta, kung ngayon lang ako nakadalaw. Siya nga pala, nagdala ako ng unique toothpaste at Shield bath soap na tiyak kung kailangan nyo dito sa ospital. Salamat. Well, naatasan ako ni Wilfredo na mag-preside sa quarterly meeting sa Singapore at marami pa akong inasikaso ron. Kumusta na pala siya? Unconscious pa rin siya. Pero stable na ang kanyang kondisyon. Ang sabi ng doktor, maaari siya magkamalay anumang oras. Sana naman makarecover siya sa lalong madaling panahon. Tapatin mo ako, Rogelio. Kilala mo ba si Rebecca? Oo. High school pa lang, magka-classmate na kaming tatlo ni na Wilfredo. At sa high school pa lang din, doon sila naging magkasintahan. Wala rin bang alam si Rebecca tungkol sa akin? Oo. Dahil kung may alam siya, palagay mo ba, tatagal kayo ni Wilfredo ng 25 years? Pero bakit, Rogelio? Bakit nagawa ni Wilfredo na lukuhin kaming dalawa ni Rebecca? Loretta, ayoko muna magsalita. Dahil ayoko ring pangunahan si Wilfredo. Kaya hintayin mo na lang siyang magkamalay. Siya nang bahalang sumagot sa mga tanong mo. Paano mo nalaman ang tungkol kay Loretta? Nabasa ko sa dyaryo ang tungkol sa kanilang silver wedding anniversary. Kaya napasugod ako sa kanilang kasal. Pero kung alam ko lang nahahantong sa ganito ang lahat, nanahimik na lang sana ako. Alam na ba ito ni Darwin? Hindi. Ang alam niya ay nasa burol ako ng isang kaibigan. At mukhang nakarma pa yata ako sa pagsisinungaling ko. Dahil muntik na ang burol ni Wilfredo ang pinuntahan ko. At hindi lang yon. Dahil isa na rin akong sinungaling. Kaya para ko na rin binigyan ng hustisya ang ginawang panluloko ni Wilfredo sa loob ng mahabang panahon. May mabigat na dahilan si Wilfredo kung bakit niya inilihim ang tungkol kay Loretta. Yun ang gusto ko malaman. Kaya sabihin mo sa akin, Rogelio, anong naging kasalanan ko? Saan ako nagkulang? Bakit ito nagawa sa akin ni Wilfredo? Ganyan din ang tanong sa akin ni Loretta. At gaya ng sinabi ko sa kanya, hintayin na lang nating magkamalay si Wilfredo. Siya nang bahalang magpaliwanag ng lahat. Hindi ko talaga lubos akalain na magagawa sa atin to ni Daddy. Napakahabang panahon niya tayong pinaniwala sa isang huwad na katotohanan. Di rin ako makapaniwala. Ang taas pa naman ang respeto ko sa kanya. Hinahangaan ko siya at pinagmamalaki sa mga kaibigan ko. Yung pala, isa siyang walang kwentang tao. Huwag mo sabihin yan, Tristan. Wala namang pinakitang masama sa atin si Daddy. 25 taon niya tayong ginago. Hindi ba kasamaan ang tingin mo doon?
Huwag mo muna siyang husgahan. Hintayin natin siya magkamalay. At bigyan natin siya ng pagkakataon makapagpaliwanag. At sa palagay nyo, maniniwala pa ako sa pinakasinungaling na tao sa balat ng lupa. Sana nga, huwag na siyang magising pa. Tristan! Kinasusuklaman ko siya, ate. Mami, kinasusuklaman ko siya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Yes, Mami. Masama ang loob ko kay Daddy pero hindi naman ako nasusuklam sa kanya tulad ng nararamdaman ni Tristan. Kahit pa gaano kabigat yung nagawa niya kasalanan, siya pa rin yung Daddy ko. At mahal na mahal ko po. Salamat anak kung ganun. Sa pagkakataong ito, mas higit na kailangan ng daddy mo ang ating pangunawa at moral support. Huwag kayong mag-alala, Mami. Aalagaan ko si Daddy. Katulad ng ginawa niyang pag-aalaga at pagkalinga sa akin. Siya nga po pala. Ano nang gagawin natin ngayon? Hindi na kayong legal na asawa ni Daddy. Kapirasong papel lang ang pinanghahawakan ni Rebecca. Hindi na matutumbasan ang 25 taong pinagsamahan namin ni Wilfredo. Pero sinasabi din niya na may pinagsamahan sila ni Daddy. At mas matagal yun dahil 27 taon silang kasal. Tayo ang mas mahal ng daddy mo. Kaya alam kong tayo ang kanyang pipiliin kapag nagkamalay na siya. Paano po kung hindi na siya magkamalay? Sa kanya pa naman nakapangalan yung mga negosyo natin. Pati na yung ilan nating mga pagmamay-ari. Ang lecheng Rebecca yung kasing legal na asawa ni Daddy. At tagilid ang laban natin kapag nagabol siya sa kayamanan natin. Hindi! Hindi ko hahayaang mangyari yun. Magkakamatayan muna kami bago siya magkaroon ng kahit konting bahagi sa lahat ng ating mga ari-arian. Napakaswerte mo naman pag nagkataon. Nakapangalan lahat kay Wilfredo mga negosyo namin. Pati na ang ilan naming properties. Pero hindi ako makapapayag na magkaroon ka kahit ng katiting na bahagi roon. Sa amin lahat yun. Ipinagkatiwala lang yun ni Papa kay Wilfredo. Wala akong pakialam sa kayamanan ninyo. Dahil hindi ako mukhang pera. Hindi ako makikiparte kahit isang kusing sa anumang ipamamana sa inyo ni Wilfredo. Sa inyo ng lahat ang mga ari-arian niya. Pero akin si Wilfredo. Akin siya. Dahil ako ang legal na asawa. At sa palagay mo naman, isusuko ko siya ng ganon-ganon na lamang? Kahit sa ang korte pa tayo makarating, hindi kita uurungan. At wala akong pakialam kahit pang maubos ang lahat ng aming kayamanan dahil akin lamang si Wilfredo. Akin lamang siya. O sige, kung yan ang gusto mong laban, pagbibigyan kita. May sumpaan kami ni Wilfredo na tanging kamatayan lamang ang makapaghihiwalay sa amin. Kaya ipaglalaban ko siya hanggang kamatayan. Parang awa mo na, Wilfredo. Gumising ka na. Huwag ka mag-alala. Hindi ako magagalit at maghihinanakit. Hindi rin kita susumbatan
Basta mabuhay ka lang. Huwag mo kaming iiwan dahil kailangan ka pa namin ng iyong mga anak. Kaya please, gumising ka na. Ibinulat niya ang kanyang mga mata. Nagkamalay na siya. Wilfredo, magsalita ka. Magsalita ka. Loretta. Wilfredo! Salamat! Nakapagsasalita ka na! Nagkamalay na si Wilfredo, kaya sino ngayon ang pipiliin niya? Sino nga ba ang mas matimbang sa kanyang puso? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Rebecca. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Umaalingasawang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako. Ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, may pangako, ang bukas. Oo, pagdating sa material na bagay, marahil nga isa lamang akong basura at hamak na busabos. Pero kung dangal at pagkataong pag-uusapan, ikaw ang basura! Dahil nilalangaw ang ugali mo! Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao! May pangako, ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap, na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas.
Magandang umaga po. Narito na ang 3 kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako. Ang bukas. Salamat naman at nagkamalay na siya. Oo nga. Pero hindi ko alam kung anong sasabihin ko kanina. Marami akong tanong, pero nagtimpi ako. Loretta, hanggat maaari, huwag mo muna siyang tatanungin tungkol sa iyong natuklasan. Hindi siya dapat ma-stress at sa halip ay dapat ma-relax siya. Alam ko. Pero ang hindi ko alam ay kung hanggang kailan ako makapagpipigil. Baka masumbatan ko pa siya. Huwag mong gagawin yan. Siyempre, kailangan niya ng kausap na magpapalakas ng kanyang loob. Moral support ang kailangan niya at hindi panunumbat. Oo, alam ko yun. Pero mas makabubuti siguro kung ikaw muna ang kumausap sa kanya. Ayoko muna siyang kausapin, Roelio. Baka kung ano pa masabi ko. Okay. Kakausapin ko siya. Dumating na, Rogelio. Dumating na ang sandaling aking pinangangambahan. Wilfredo, huwag mo munang isipin ang bagay na yan dahil makasasama yan sa kalagayan mo. Kahit naman hindi ko yun isipin, yun at yun pa rin ang pilit na nagsusumiksik sa aking isipan. Basta't ang isipin mo ngayon ay kung paano ka gagaling. Kaya ipahinga mo munang isipan mo. Tama ka. Pakiramdam ko, pagod na ako. Kaya kailangan ko na nga sigurong magpahinga ng lubusan. Pwede ba? Huwag ka namang magsalita ng ganyan. Magpakatatag ka. Hindi ka dapat panghinaan ng loob dahil marami ka pang dapat gawin. Huwag kang mag-alala. Hindi ako mamamatay hanggat hindi ko na iaayos ang ginawa kong sigalot. Kung ganoon, ano ngayon ang binabalak mo? Gusto kong makausap ang mga pamilya ko sa lalong madaling panahon. Gusto kong magkaharap-harap kami. I'll settle this matter once and for all. Pero gusto ko munang makausap ng masinsinan sina Loretta at Rebecca. Kaya pala kulang ang panahong inilalaan niya sa atin. Dahil may iba na siyang pamilya. At mukhang mas pinahalagahan pa ni Tay ang kanyang ikalawang pamilya kaysa sa atin. Huwag mong sabihin yan. Nagkataon lamang na nasa Maynila ang trabaho niya. Kaya mas madala siya roon. Mas marami ang branch ng restaurant niya roon. Samantalang isa lang ang restaurant niya dito sa Cebu. Yun ang isa pa sa kanyang mga kasinungalingan. Hindi niya sinabi sa atin na siya pala ang may-ari ng mga minamanage niyang negosyo. At ang mga negosyo rin yun, ang kanyang naging alibay para mapagtakpan ang kanyang mga pagkukulang. Huwag ka nang magdamdam sa kanya, anak. Dahil hindi naman siya nagkulang sa pagpo-provide sa atin ng mga pangailangan natin. Naging marangya ang ating pamumuhay at nagawa pa natin makarating sa iba't ibang bansa. Oo.
Pero hindi lang naman material na bagay ang kailangan natin. Mas higit nating kailangan ng kanyang panahon. Ang kanyang magkalinga at pagmamahal. Sa totoo lang, Nay, noon pa man may tampo na ako sa kanya. At dahil sa mga nalaman ko ngayon, parang mas lalo ako naghihinanakit sa kanya. Naiintindihan kita. Dahil ganyan din ang nararamdaman ko. Pero sa pagkakataong ito, hindi galit at panunumbat ang kailangan ng itay mo. Kung hindi pang unawa, kalinga, pagdamay at pagmamahal. Babalik ako ngayon sa ospital. Gusto mo bang sumama? Gusto ko nga po siyang makita. Pero hindi pa ako handang humarap sa kanya. Siya nga po pala, Nay. Kailangan ko nang lumipat ng Maynila dahil natangkap na ako sa isang hospital doon. Mag-uumpisa na ako next week. At kung gusto ninyo, sumama na kayo sa akin. Mabuti naman kung ganon. Mas mapapalapit na tayo sa iyong ama. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang May Pangako ang Bukas. Hanggat maaari, ayoko sana pag-usapan ng bagay na ito. Dahil baka makasama sa kalagayan mo. Lalo lang akong hindi matatahimik kung hindi ko masasabi ang mga gusto kong sabihin sa iyo. Sige, Wilfredo. Magsalita ka. Makikinig ako. Sa maniwala ka't sa hindi, gusto kong malaman mo na hindi ko intensyon na lokohin ka. Nang una kitang makita sa Singapore, nabighani na ako sa iyong angking ganda at talino. Pero waiter lang ako noon sa inyong restaurant, kaya iniwasan kita. Hindi lang dahil sa may asawa na ako, kundi dahil alam kong hindi tayo bagay. Pero inakit mo ko at hindi ko napaglabanan ang tukso. Oh, kung ganon, ako pa pala may kasalanan. Pinakasalan mo ko kahit alam mo walang bisa ang kasal na yun dahil napilitan ka lang. Pinagbantaan ako ng papa mo. Hindi lang ako natakot sa maaari niyang gawin, kundi natakot din akong mawala ng trabaho. At aaminin ko, ginamit ko rin ang pagkakataong yun para makaangat sa buhay. Hindi ba maliwanag na panloloko ang tawag mo ron? Ginamit mo ko dahil gusto mong makinabang. Hindi naman sa ganon. Dahil minahal din naman kita. Malayo ako kay Rebecca. At dahil sa iyo, naibsan ang aking pangungulila at natutuhan kitang mahalin. Kung ganon, bakit hindi mo na lamang iniwan si Rebecca? At tayo na lamang dalawa nagsama. Mahal ko si Rebecca. At mahal din kita. Ayokong mawala ang isa man sa inyo. Kaya ako nagawang maglihim sa loob ng mahabang panahon. Yun ang totoo. At sana naman, maunawaan mo ko. Pareho mo kaming niloko ni Loretta. Pagkatapos sasabihin mo, pareho mo kaming mahal. Sabihin mo sa akin, paano ko yun uunawain? Bakit, Rebecca?
Hindi mo ba naramdaman ang pagmamahal at pagkalinga na ibinigay ko sa iyo? Oo, Wilfredo. Naramdaman ko yun. At kahit kailan, hindi kita pinagdudahan sa kabila ng iyong mga pagkukulang. Kaya nga hindi pa rin ako makapaniwala. At ayokong maniwalang nagawa mo kong lokohin. Dahil hindi naman talaga kita niloko. Totoo ang pag-ibig na inialay at pinadama ko sa iyo. Ikaw mismo ang makapagpapatunay nun. Sige. Hindi na ako makikipagtalo pa sa'yo. Dahil hindi na naman mababago pang sitwasyon. Pero, paano na ngayon? Huwag mo sabihin na habang buhay kaming maghahati sa iyong pagmamahal. Yun ba, Wilfredo? Yun ba ang gusto mong mangyari? Hanggat maaari, ayaw sanang kitang kausapin. Ni ayaw kong makita kahit ang anino mo. Pero alang-alang kay Wilfredo, pilit kitang sisikmurain. Ganon din ako, Loretta. Kung tutuusin nga, wala kang karapatang magalit sa akin. Ako lang ang may karapatang magalit sa'yo. Dahil ako ang inagawan at ikaw ang mga agaw. Tama na yan. Ano ba? Hindi ba talaga kayo pwedeng magkasundo? At anong gusto mong mangyari? Ang maging kaibigan ko ang hampas lupang ito? Loretta. Ay, imposible mangyari yan. Talagang hindi mangyayari yon. Kahit pa tayong dalawa na lamang ang natitirang nilalang dito sa ibabaw Tama ng na mundo. sabi yan. Kung wala rin lang kayo sasabing maganda, manahimik na lang kayo. Sa ginagawa niyong pagbabangayan, lalo ninyong pinapalaking gulo. Alam mo ha, kung tutuusin, may kasalanan ka rin dito eh. Ha? Dahil magkasabot kayo ni Wilfredo, isa kang konsentidor na kaibigan. Huwag mong sabihin yan. Dahil kung nakinig noon sa akin si Wilfredo, hindi kanya papatulan. Kung noon pa man, ginawa na niyang tama, hindi na sana nangyayaring sigalot na ito. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang May Pangako ang Bukas. Kumusta na pala si Tristan? Ayun, nagmumukmuk pa rin. Nag-aalala na nga ako dahil nagre-rebelde na siya. Malaki talagang hinanakit niya kay Wilfredo. Huwag kang mag-alala. Lilipas din ang galit niya. Pwede ba kausapin mo siya? Alam ko naman makikinig siya sa'yo. Sa ngayon, wala siyang pakikinggan. Dahil hinanakit at sama ng loob ang nananaig sa kanyang puso. Kaya muna natin siya. Kailangan niya ng sapat na panahon at espasyo. At isa pa, mas dapat nating pagtuunan ng pansin kung paano maaayos ang sigalot na namamagitan sa inyong tatlo nina Rebecca at Wilfredo. Ewan ko, Rogelio. Wala akong nakikitang solusyon para maayos pa ang gulong ito. Meron, Loretta. Meron. Kung hindi lang kayo magiging makasarili ni Rebecca, maaayos din natin ang problemang ito.
Aba, ang kintab ng sahiga. Siyempre, Starwax Floorwax po ang ginamit ko. Kaya kintab to the max po ang sahig natin. Kaya lang, ang takbo lang po ng isip ko ang hindi makintab eh. Alam ko, anak. Naguguluhan ka. Pero ano ba talaga ang balak mo? Kailan mo kakausapin ang itay mo? Hindi pa rin po ako handang humarap sa kanya. Dahil nagtatalo ang damdamin dito sa aking puso. At ang sama ng loob na nararamdaman ko para kay Itay. Hindi kita didiktahan. Kaya bahala ka na gawin ang inaakala mo tama. Sa totoo lang, Nay, hindi ko na talaga alam kung ano talagang tama. Gusto kong ipaglaban si Itay. Pero parang ayoko na makialam. At makisawsaw sa gulong pinasok niya. Whether you like it or not, sangkot ka sa gulong ito. Kaya hindi po pwede magsawalang kibukan na lamang. Pero, paano? Ano po bang dapat kong gawin? Malala ng away ni na Rebecca at Loretta. Huwag mo munang ituloy ang binabalak mo. Palamigin mo munang sitwasyon. Kailan pa, Rogelio? Kailan pa? It's now or never. Dahil wala na akong magagawa. Pagpatay na ako. Pero Wilfredo, Basta dalhin mo sila sa harapan ko sa lalong madaling panahon. Ako ang nag-umpisa ng gulong ito. Kaya ako rin ang dapat tumapos nito. Ano ang binabalak ni Wilfredo? Magagawa pa nga ba niyang ayusin ang ginawa niyang sigalot? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Rebecca. Dinapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas.
Oo, pagdating sa material na bagay, marahil nga isa lamang akong basura at hamak na busabos. Pero kung dangal at pagkataong pag-uusapan, ikaw ang basura! Dahil nilalangaw ang ugali mo! Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pang radyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ika-4 na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Nakumbinsi ko na si Rebecca. Ikaw lang naman ang maarte at nagpapaimportante. Dahil hindi ako ipokritang katulad niya. At ayoko makapagplastikan sa kanya. Talaga bang gusto mong maging maayos ang kalagayan ni Wilfredo? Siyempre, oo naman. Yun naman pala eh. Kaya mag-cooperate ka na lang. Rogelio, baka hindi ko mapigilan ang sarili ko. Baka sa mismong harapan pa ni Wilfredo mapatay ko, Rebecca, yun. Pwede ba? Huwag mong pairalin ang init ng ulo. Alang-alang kay Wilfredo. Magsama ka na lang. O siya, sige. Sisikapin ko maging mahinahon. Pero, hindi yun nangangahulugan na willing akong makipag-ayo sa malditang yun. Akala ko ba kaya mong gawin ang lahat alang-alang kay Wilfredo? Yung posible lang ang kaya kong gawin. Huwag mong ipagpilitan ang imposible. Nakausap ko na't nakumbinsi silang lahat maliban kay Tristan. Bakit? Nasaan si Tristan? Hindi ko siya mahagilap. Malaki kasi ang tampo sa'yo ng anak mong yun. Kaya hayaan na lang muna natin siya. Lilipas din ang hinanakit niya sa'yo. Hindi ko na siya masisisi. Kaya bibigyan ko na lang siya ng sapat na panahon para humupa ang kanyang samaan ng loob. O paano? Go signal mo na lang ang hinihintay nila. Kailan mo sila gustong makaharap? As soon as possible. Kung pwede, mamayang gabi na lang. Gusto kong dito na rin sila mag-dinner. Ano ka ba naman? Gagawin mo na ng conference room itong private room mo? Tapos, gusto mo pa rin gawing restaurant? Kung pwede nga lang na makaalis na ako rito sa kamang ito, di doon kami sa labas. Sige na, ikaw na ang bahalang makipag-usap sa management ng hospital na ito. Sabihin mo, magbabayad ako ng extra charges.
Nay, ako na po maglalaban yan. Wag na. Patapos na ako. Kita mo naman nagbabanlaw na ako. Pride powder kasi ang ginamit ko, kaya mabilis ako maglaba. Siya nga pala anak. Kinausap ka na ba ni Rogelio? Opo. At pumayag na ako sa gustong mangyari ni Itay. Salamat naman anak at pumayag ka. Wala naman po ako magagawa. Ayoko magmatigas. Dahil ako rin ang mahihirapan. At isa pa, curious ako kung ano ba talaga ang gustong palabasin ni Itay. Pero sana naman, hindi tayo maagrabyado. Magtiwala ka na lamang sa itay mo. Yan po talaga ang gusto kong gawin pero nabahira na po ng pag-aalinlangan ng tiwala ko sa kanya. Hindi kita masisisi pero alang-alang sa itay mo. Makisama ka na lang anak at umayon sa gusto niyang mangyari. Kailan po ba nasunod ang gusto natin? Kahit noon pa man, wala tayong ibang ginawa kundi makinig sa kanyang mga alibay. Pareho lamang tayo ng nararamdaman. Pero sana naman sa pagkakataong ito, isa-isang tabi muna natin ang mga bagay na hindi makapubuti sa kalagayan ng itay mo. At isa pa, laban natin ito. At sa kabila ng pangyayari, kailangan nating ipaglaban ang ating karapatan. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Una sa lahat, gusto kong humingi ng tawad sa inyo. Alam kong napakasakit ng ginawa kong ito sa inyo. At salamat. Dahil sa kabila ng lahat, pinaunlakan ninyo ako na magkaharap-harap tayo. Nalulungkot lang ako dahil wala rito si Tristan. Pero nauunawaan ko siya. Hindi ko na siya... Pwede ba? Huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Sabihin mo na kung anong gusto mo sabihin para matapos na ito. Bakit ba masyado kang mainipin? Siya nga naman, Loretta. Hayaan mo muna siya makapagsalita. Ang dami mo kasing arte, Wilfredo. Ilang beses mo na sinabi yan. Huwag mo nang ulitin. Sige. Didiretsahin ko na kayo. Dalawa lang ang mahalagang bagay na gusto kong sabihin. Alam ko may dalawang tanong sa inyong mga puso at isipan. Ang una, kung sino ang mas matimbang sa akin? Si Loretta ba o si Rebecca? Ikinalulungkot ko. Pero wala akong pipiliin. Dahil parehong matimbang sa akin ang dalawa kong pamilya. At anong gusto mo mangyari? Ang paghatian ka namin? Oo nga naman, Tay. Hindi po pwede ang ganun. O anong gusto nyo? Ang masolo si Daddy? Aba, hindi kami makapapayag. Okay. I-adjourn muna natin to. Ako na ang bahalang mag-resolve ng problemang ito. Kaya hintayin ninyo ang gagawin kong proposal. Pumunta na tayo sa second agenda. At ito ay tungkol sa mga ari-ariang mamanahin ng bawat isa sa inyo. Anong bawat isa? Ibig mo bang sabihin, papartihan mo ng kayamanan ko ang mga patay gutom na ito? Ha? Ano sila? Sinuswerte? Kayamanan mo? Paano naging kayamanan mo? Ang bilis mo naman makalimot. Isa ka lang langaw na dumapo sa kalabaw. Kaya wag mong isipin na kalabaw ka na rin.
Nakisawsaw ka lang sa business ni Papa. Kaya wala kang karapatang ito'y angkinin at ipamigay kung kani-kanino. Ikaw yata may amnesia at mabilis makalimot. Nang mawala si Papa, ako na nangasiwa ng negosyong iniwan niya. Dugo, luha at pawis ang naging puhunan ko sa loob ng 20 taon. 80% ng lahat nating pera at ari-arian ay bunga ng aking pagpapagal. Kaya huwag mong sabihin na wala akong karapatan. Oo, meron kang karapatan. Pero hindi kasali ang mga lintang ito. Oo nga naman, Daddy. Kung tutuusin nga, sobra-sobra ng 25 taong nakisawsaw sa grasya natin ang mga sampid na ito. Dahan-dahan ka nga ng pagsasalita mo. Bakit? Dahil ipapakain ko sa iyo ang mga sinabi mo. Baka nakakalimutan mo. Kami ang legal na pamilya at kayo ang mga sampid. Oo, hindi kami sampid. At lalong hindi kami linta. Hindi kami interesado saan mamamanahin ninyo kay Wilfredo. Total, mga ganid, sakim at makasarili naman kayo. Kaya inyo na ang lahat ng yon. At tama na yan. Huwag na kayong magtalo. Tigilan niyo na ang walang saysay na bangayan. Dahil ako pa rin ang masusunod. Huwag mo kaming pigilan. Dahil ubos na ang pasensya ko sa mga hampas lupang ito. Hoy, Rebecca. Hindi kami ang mga sampid, kundi kayo. Baka nakakalimutan mo. Pera ko ang ginamit ni Wilfredo sa pagpapalamon sa inyo. Pera namin ang nagbigay sa inyo ng marangayang buhay. Walang utang na loob. Pinaghirapan ni Wilfredo bawat sentimong nang galing sa inyo. Hindi niya yun hiningi. Kaya wala talaga kaming utang na loob sa Kahit inyo. paano sabihin mo, mga busabos pa rin kayo. Rebecca. At kahit pa magbis kayo ng ginto, basura pa rin ang tingin ko sa inyo. Oo, pagdating sa material na bagay, marahil nga isa lamang akong basura at hamak na busabos. Pero kung dangal at pagkataong pag-uusapan, ikaw ang basura dahil nilalangaw ang ugali mo. Umaalingaso ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Ganon ha? Kakalbuhin kitang maldito. Hindi ko kakalboy ko. Hayop ka! Sumasakit Tama na sa akin! ang dibdib ko. Hindi ako. Tay! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang May Pangako ang Bukas. Bakit nagkaganon? Hindi po pwede ito. Bakit kay Rebecca mapupunta ang bangkay ni Wilfredo? Siyang legal na asawa kaya siyang may karapatan. May karapatan din kami. Hindi nila pwedeng suluhin si Daddy. Huwag kayong mag-alala. Kakausapin ko sila. Ganyan na ba talaga katigas ang mga puso nyo? 25 years silang nakihati sa atensyon at pagmamahal ng asawa ko. At kung tutuusin, mas mahabang panahon na ginugol sa kanila ni Wilfredo. Maraming pagkakataon na kami ang nagtitiis. Kaya sa pagkakataong ito, sila naman ang magdusa. Tama po, Tito Rogelio. Napakalaki ng panahong ninakaw nila sa amin. At ito lang ang pagkakataon para makabawi naman kami. At isinusumpa ko, hindi nila masisilayan kahit ang anino ni Itay. At sa palagay nyo ba, matutuwa si Wilfredo sa ginagawa ninyo? Kung tutuusin nga, dapat na maging daan pa ang pangyayaring ito para magkasundo na kayo. Kaya iwaglit nyo ng galit at puot sa inyong mga puso
para naman magkaroon ng saysayang kamatayan niya. Gusto kong pagbigyan si Wilfredo. Pero kumukulo ang aking dugo kapag nakikita ko mag-inang yun. Silang umagaw ng aming kaligayahan, kaya imposible na siguro magkasundo pa kami. Ano ba? Papasukin niyo ako. Gusto ko makita si Daddy eh. Hindi makatarungan ang ginagawa niyo ito. Sina Loretta at Lorna yun. Ayun! Ang lakas naman ng loob nilang sumugod dito. Ang kapal ng kanilang mga mukha. Walang niya ka talaga, Darwin! Papasukin mo kami! Wala kang karapatang ipagkait sa amin si Daddy! Papasukin mo kami! Hindi mo kami pwedeng pagbawalan! Mga bulag ba kayo? O hindi kayo marunong bumasa? Ay ano? Ang laki na nakasulat dito sa pinto. Bawal ang mga sampid dito. Kaya hindi kayo pwedeng pumasok. Sige na mga guard. Itaboy niyo na sila. Nakakagulo ang mga yan dito. Tingnan niyo ako! Ano ba? Hayop ka, Darwin! Hayop ka! Pagbabayaran mo ito! Pagbabayaran mo ito! Matagal na kami bayad! At sobra-sobra pa! Kaya kinukuha lang namin ang aming sukli! Hindi ko akalaing magagawa mong ipagtaboy ang sina Loretta. Hindi yun ang pagkakakilala ko sa iyo. Tuluyan na nga yatang nilamon ng galit at puot ang iyong pagkatao. Huwag po kayo mag-alala. Dahil alam ko ang hangganan ng aming karapatan. Kapag nailibing na si Daddy, malaya na nilang madadalaw ang kanyang puntod. Bahala na nga kayo. Nasabi ko nang dapat kong sabihin. Nabigo na si Wilfredo noong siya'y nabubuhay pa. At kung kabiguan pa rin ang ipababaon niyo sa kanyang huling hantungan, wala na akong magagawa pa. Hoy! Ano yun? May sasakyang bumangga sa labas. Sandali, titignan ko. Anong aksidente ang nangyari? Samantala, wala na nga ba talagang pag-asa pang magkaayos sina Rebecca at Loretta? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Rebecca. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng iyong pagkatao. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula, May Pangako, ang bukas. Oo, alam ko. Lahat ng pangangailangan nyo, alam ko. Pero pagod na ako. Hirap na sa bigat ng mga responsibilidad ko sa inyo. Hanggang kailan ko ba kayo papasanin? May Pangako, ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako, ang bukas. May Pangako, ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako, ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hanggang Kailan Ko Ba Kayo Papasanin? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako, ang bukas. Ay, Tita Sylvia! Dumating na ang champion natin! Ay, Lily! Congratulations, pamangkin! Ang galing mo talaga! Salamat po, Tita Sylvia. Congratulations, kapatid ko! Proud na proud ako sa'yo! Thank you, ate. Ay, teka, sino nga pala sumama sa'yo sa TV station? Oo nga, pamangkin. Ay, yung best friend ko uli, Ate Mariela. Ah? Tita Sylvia, si Mirasol po. Kaya nga abot-abot ang pasasalamat ko sa kanya. Ay, ate, eto nga pala yung premyo ko. Ang bait naman talaga ng batang ito. Binigay na naman sa ate ang premyo. Gusto ko po makatulong kay ate. Tita. Oh, Lily, ilalagay natin sa bangko ang pera mo, ha? Pero nakalagay sa pangalan mo para magamit mo yon sa iyong mga pangangailangan sa pag-aaral mo. Pero sana ate, kumuha ka dyan ng para dito sa bahay. Huwag na! Ang pag-aaral mo naman ang paglaanan natin yan. Kaya ko na, Lily. Huwag ka na mag-alala. Nanalo na naman si Lily sa singing contest. Grand finalist na siya. Ang galing talaga ng kapatid ko. Sayang nga lang, hindi ko man lang siya mabati. Kasi narito pa rin ako sa rehab. Sino kaya sumasama sa kanya sa TV station? Si Kuya Baron kaya? Gwapo kasi ng isang yun eh. Mas gwapo sa akin. Tiyak, gugustuhin niya sumama para makakita ng mga magagandang babae. Ay, si Ate Mariela, di na siya dumadalaw sa akin. Baka tuluyan na siyang nagalit sa akin dahil sa mga sinabi ko sa kanya.
Huwag naman po sana, Diyos ko. Huwag naman po. O ano, Bunso? Nagustuhan mo ba yung damit na binili natin? Oo, ate. Thank you, ha? Ako nga dapat magpasalamat sa'yo. Ate Mariela. Dahil sa'yo, naibsan yung lungkot na nararamdaman ko. Yung bigat at hirap na nararamdaman ng puso ko. Salamat sa'yo, kapatid ko. Ikaw ang inspirasyon ko sa mga paggawa ko, ate. Ang totoo, nahihiya ako sa iyo eh. Dahil iniintindi mo ko. Samantalang hindi naman kita magulang. Kaya lang, wala naman ako magagawa. Naiwan ako sa iyo. Kaya nga, mula ngayon, huwag ka nang mahihiya sa akin, ha? Gusto ko, hindi lang ako ate mo. Gusto ko, ituring mo rin akong kaibigan. Ano? Okay ba yon, Bunso? Yun ang nangyari kay Lily Baron. Nakaka-proud naman ang kapatid natin, ate. Tinalo pa kami ni Briggs. Gusto nga sana niya sumama. Kaso, may rehearsal sila para sa grand finals. Ang sabi niya, sabihin ko daw sa'yo na huwag kang mawawala ng pag-asa dahil palagi ka naming pinapanalangin. Salamat sa inyo. Nandiyan kayo para sa akin. Pangako, dito pa lang, sisimulan ko na ang aking pagbabago. At umasa ka naman na patuloy ka naming tutulungan. At hintayin. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Bukas, Lily, dadalawin ko sa rehab si Kuya Briggs mo. Kasi matagal ko na siyang hindi nadadalaw. Oo nga, ate. Wala na tayong balita sa kanya. Kaya nga, dadalaw ako. At magdadala tuloy ako ng mga pagkain. Ate, gusto ko sana sumama. Pwede ba? Oh, sure. Ang Kuya Willie mo nga sasama din. Mabuti nga para makita ni Briggs na marami tayong nakakaalala sa kanya. Ate! Briggs! Ate, salamat. Dinalaw muli ako. Akala ko, nagalit ka na sa akin dahil sa mga sinabi ko sa'yo nung dinala niyo ako dito. Hindi ako pwedeng magalit sa'yo. Kapatid kita. At mahal kita. Ate, salamat ha. Ay, kasama ko nga pala si na Willie at Lily. Nandun sila sa labas. Talaga? Oo. Di bale, makikita ko rin sila mamaya pag uwi natin. Ha? Anong pag-uwi natin? Ate, sabi ng program director dito, pwede na daw akong umuwi. Ha? Mag-report na lang ako dito sa petsang sasabihin nila. Talaga? Oo, ate. Tatawagan ka na nga nila bukas kung hindi ka para pumunta rito. Naku, salamat sa Diyos. Salamat. Sa wakas, makakasama na namin uli ang kapatid ko. This time, ate, hindi na kita bibiguin. Talaga? Aayusin ko na talaga ang buhay ko. Ate, si Kuya Baron, kumusta siya?
Okay, dito ko na lang muna ilalagay yung mga binili kong Shield Bath Soap. Gusto ko marami kong stock dito. Kaya marami na yung binili ko. Mamaya ako na muna liligpit to. Uy, may tao. Sino kaya yun? Tigang at bubuksan ko. Ay, kayo? Magandang umaga, Mariela. Ano pong kailangan nyo? Nakakahiyaman. Lakas loob na akong pumarito para humingi ng paumanhin sa inyo. Lalo na kay Baron. Ho? Malaki ang naging kasalanan ko sa inyo. Umamin na kasi ang aking anak. Sinabi niya, hindi naman pala si Baron ang ama ng kanyang dinadala. At nagbalik na rin ang lalaking tunay na nakabuntis sa kanya. Talaga ho? Oo. Kaya inatras na namin ang kaso laban kay Baron. Patawarin niyo sana kami. At pakihingi na rin ako ng tawad sa iyong kapatid. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang May Pangako ang Bukas. Totoo, ate, Oo. kuya. Oh, Malaya na ako. Oo, sabi Baron. Pero, paano nangyayari? nagtapat na ng katotohanan si Candy. Sinabi na niyang hindi ikaw ang ama ng kanyang dinadala. At bumalik na rin daw yung talaga nakabuntis sa kanya. Kaya nga gano'n na lang ang paghingi ng tawad ni Mang Pedring sa atin. Salamat po, Diyos ko. Maraming salamat po. Binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagbagong buhay. Maraming salamat po, Diyos ko. Mariela, ngayong wala ka ng problema kina Baron at Briggs. Oh. Siguro naman, maaari mo nang asikasuhin ngayon ang problema ng puso natin. Oo. Bakit? May problema ba tayong dalawa, Willie? Di ko yata alam yun Ito naman, oh. Alam mo na yun. Nabanggit ko na yun sa'yo noon eh. Kasi sa dami ng mga sinasabi mo, di ko na alam kung ano sa mga yun. Sabihin mo na kasi uli, ano ba yun? 4 years na tayo. Oh. At wala na rin problema sa mga kapatid mo. Oh. Siguro naman pwede na tayong pakasal. Yun lang ba? O kailan mo ba gusto? You mean, payag ka na? Hindi payag. Ha? Payag na payag! Oh, bakit hindi pa natutulog ang maganda naming ate? Oo nga naman. Bukas na ang kasal mo, Ate Mariela. Sige ka, baka hindi ka maging fresh niyan. Ay, hindi Hindi ako papayag na hindi mag-beauty rest. Bukas kailangan fresh ako kasi kasal ko yun, ano? Uy, bakit nga hindi ka pa natutulog? Si Kuya Willie, malamang tulog na yun. Maghahanda yun para malakas siya bukas. Ikaw, Kuya Briggs, ha? Naisip ko lang kasi yung mga naganap sa buhay natin magkakapatid. Alam nyo, ngayon ko lang lubos na naunawaan kung bakit kinailangan pagdaanan nating lahat yun para makapagbago tayong lahat. Tama ka, ate. Lalo na kami ni Kuya Baron, ate. At ngayon, masaya na tayong lahat. Wala na tayong problema. Oo nga, Lily. Totoo nga palang may pangako ang bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamugatang, hanggang kailan ko ba kayo papasanin? Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Lionel Benjamin, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmel Amor, Susan Robles, Phil Cruz at si Rosana Villegas. Sa papel na Mariela, nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahadnan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.